ka-Ilocanuan! Welcome back to my YouTube channel, Basta Ilocano, na para tak data. For today's content, ka-Ilocanuan, arat ito yan ti Eco Park, iti asbagyan ti San Julian, ka-Ilocanuan. Nata ka-Ilocanuan, abang pag na tayo dito yan, tas ti street light na, yan. Time check muna, 5:15. Pagabi na. Nata ka-Ilocanuan, nagpitas na di street light na. Bandang 6. Nagaming kat, sasabay nga. Ang ganda, ito kayo pa nagpatihangin na, naghangin. So, ang ganda na. Mas la puro point style na. Kaya pag-jogging na dito kayo panuan, pwede din na pag-practicean ng bike or motor, na daman iti motor kayo. And then, mabaling kayo nga family picnic dito kayo panuan. Tagamin aso dagiti